What's up mga katato? Good morning. Ngayong araw ay pupunta kami sa Malilipot, Albay. At yun nga, si Dap hindi makakasama kasi busy siya. So ang kasama ko ngayon ay si Boy. Yan, yung mga dadali namin yan. Si Boy ang kasama ko ngayon. Kaya kami ng dalawa lang ang magjo-joyride papuntang Malilipot. So let's go! sa